Hello guys! Sa pagpapatuloy ng Farm RPG series natin, explore naman natin ngayon ang workshop. Tara! Like, share, and subscribe to my channel. Ninsvidenia. So yeah, punta naman tayo dun sa next na. My farm name. Ayan. LPSC After Farm na tayo 28 sa Pro English. farm. My inventory grown crop. Ayun, My napansin nyo yun? farm name. LPSC Farm 28 Pro English. Ayun, farm. So ito growing na sabi niya kasi nag-plant na tayo kanina. So, My inventory grown crops. My workshop craft new items to next collect or is selling. yung workshop. Ito yung paborito kong puntahan. Ayan. Nandito Add items that lahat. you can craft are below. Your crafting level is 54. You are getting 15% off the price of crafting items. Your resource saver perk is 10%. Ayun. Nandito tayo sa workshop. Nandito lahat. 6,100. Oops, wait lang. Andito lahat ng mga materials, tsaka mga craftable items na pwede natin 6172-1 link. 6,001. Ayun. Meron ako dito. 5,007. Kasi sinasabi niya mga images 5,885 ito link. eh. Adjust order link. Ayun, graphics yun. 5,885 link. Ayan, yung graphics. Sabi niya link daw. Favorite items. Meron ako 5,885 mga link. nilalagay na favorite items. Para madali siyang hanapin kasi ang haba na alphabetically arranged kasi yung mga items dito. So, A to Z yan. So, ito, 5,800. Hard_fill. board. Nag-swipe right ako. So, ito, meron dito Hard_fill. yung heart fill. Pag ito ang dinoble tap mo, kung wala pa siya sa favorites, papupunta siya sa favorites mo. So, siya yung mauuna sa top ng listahan. Meron din, kung nasa list na siya, maaalis siya sa favorites. Board. O yung board, 75. 75 yung available kong board sa inventory. 205/205. So, ito 205 over 205. Ito yung kanyang, kung ilan yung, Wood. ayun, 205 over 205 wood. Ibig sabihin, meron akong 205 na wood na, tapos yung nasa baba na number, kung ilan yung magagamit. I guess, kung ilan yung magagamit doon sa materials. Kasi meron siyang, tapos, pag nag-swipe ka, yung minus button ulit yan. 41. Edit box. Yung nasa edit box, ilan yung mabubuo mo na board out of dun sa dami ng wood. So, sabi 41 wood daw yung, 41 na board. 41 na board yung mabubuo natin. Plus button. Plus, pwede pa siya madagdagan kung may sobra pang materials. Nasa sakto lang siya eh. 41 silver button. So, 41 silver, ito yung amount no ika-craft nating material. So, pag dinouble tap natin yan, explore by touch ulit tayo sa lower right. Craft 4, yes. Ayun. Craft 41 export. Craft 41 pieces, 41 pieces na board. So, yes. Confirm natin siya, yes lang natin. Ayun. Chat. Ayun, okay na siya. Na-craft na siya. Check natin. Add Craftworks /add buy more materials link. Adjust order link. 5,008. 5 hard board. 120. Ayun, naging 120 na yung board. So, try natin mag-explore ulit. 7,720. 5,006,150 link. 6172-1 link. Yung mga numbers na yan, parang yun yung kasi yung parang tag niya sa graphics. Yung graphics niya kung anong item yan. 6172-1 graphic. Hard_fill. Twine. Hindi. Hard_valid. Punta tayo sa 5,733 link. 5,000 hard_wooden plank. wooden plank. Kailangan ko na 120 slash. so dito 120 board. 120 of 120 board. 396 slash 120. Ito yung mga parang materials, raw materials na kakailanganin. 396 slash 120. Ayun. So, ilan lang yung magagamit. Yung upper number, yun yung total number ng raw materials. Tapos yung lower number niya, yung after ng slash,
kung ilan yung magagamit. Button. 30. Edit box. 30 Plus daw. button. 60. Silver button. So, okay natin yun sa 6. Double tap yung 60. Yes. Tapos yes natin. Cancel. Yes. So, ganun lang siya. Valentine's card. Ah, Valentine's card. ganun lang siya mag-craft ng materials doon sa workshop. Kung kulang kayo sa Search, edit box. materials, pwede rin Valentine 0/2 naman. white Ay, parchment. sandali. Balik tayo dun sa... Buy more materials link. Ayun, meron dito buy more materials. Wood, stone, tsaka iron yung napapansin ko, tsaka nails dun sa buy more materials. Papupunta ka dun sa market. Search, edit box. Tapos sa upper... Workshop. Items that you can Ayan. craft are below. Add Ayan. craft work 6 3 items that you can craft. Search, edit Ito, box. tsempuhan lang sa akin eh. Upper part ng screen, pwede mo rin hanapin yung search, tapos i-type mo na lang yung pangalan ng item na ika-craft mo para mabilis ka makapunta kasi ang haba ng listahan. So, ganun. Pag gusto mo na siyang bumalik sa farm, Backlink. yung back link sa upper left part ng screen. Where do you want to go? Yun. So, bumalik na tayo sa farm. Sa susunod ay mangingisda naman tayo sa fishing area ng Farm RPG, kaya kung bago ka pa lang sa channel na to ay huwag kalimutang mag-subscribe at tap na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong uploads. Like and share na rin po sa iba. Maraming salamat po at hanggang sa susunod na video.